extra paper bag. Yes. Please. Nandito na tayo sa Walmart. Inom lang ang kape. Hello guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So today is Friday. Ang date is January 7 guys. 7:21. So madilim pa sa labas. As in. Maga akong lalabas kasi mag-grocery ako. Kasi nga naka-lockdown kami. Hindi ko alam kung madaming pila. Kasi nga limited lang yung tao sa loob. Gusto mo nang unahin yun bago ko gawin yung mga ibang chores. Naka-ready na rin ako. Sobrang lalim ata ng suot ko. So, anyways, naka-jacket naman ako. And, hindi pa ako nag-almusal. Kasi mamaya pang 9 lang almusal ko. Pero, bibili ako ng kape. And, meron ako ditong Starbucks. May nagbigay sa akin. Hindi ko matandaan sino. Pero, sorry ha. Pero, thank you. So, yeah, bibili ako ng kape. And then, magpapagas ako kasi yung tangke ng gas ko is isang bar na lang. Kasi tinamad ako magpa-gas nung last time kong umalis. Like, nung Wednesday yata, after work, sabi ko, diretso na lang ako. Saka na lang magpapagas pag lalabas ako. So, yun, nalimutan ko. And, yan, gusto kong di magpa-car wash. Tingnan ko muna yung weather. Ayoko naman magpa-car wash pag negative. Kaso hindi na magpa-positive. So, hindi muna ako magpapa-car wash today. And ano pa ba ang gagawin ko? Oh yeah, meron akong dentist appointment in the afternoon. So, samahan nyo ako guys. So, yeah, marami tayong gagawin. Kaya, vlog. So, yan. Alis na tayo guys. Samahan nyo ako sa araw na to, and I hope you stay tuned guys. Hello guys, nandito na tayo sa Starbucks. Order tayo guys. Starbucks, how are you? Hi, good morning. Yeah, can I get 1 grande brown sugar oat americano? Yeah. Thank you. Have a great day. You too. Coffee tayo guys. So good. Sarap talaga ang kape ng Starbucks, kaya lang talaga may kamahalan siya. So, paminsan-minsan lang naman. Okay guys, pagas muna tayo kasi wala na akong gas. Isang bar na lang. Dito na tayo guys. Pagas muna tayo. Ang mahal ng gas. OMG, biglang tumaas. 143.9 per liter. Sobrang lamig. Let's go guys. Magpagas muna tayo. So, I'm back. Diretso na tayo sa Walmart.
Ganda ng araw. Yellow siya. Ngayon palang sumisilip si Haring Araw. Nandito na tayo sa Walmart. Inom lang ang kape. Yan, hindi ako gumawa ng listahan. Kasi hindi naman ako gagawa ng malaking grocery. Konti pa yung tao. That's good. So, hindi ko na kayo isasama sa loob, guys, kasi alam niyo naman, ayoko maghahawak ng mga gadgets. So, yun, guys. Pasok na ako sa loob. So, hi, guys. Nandito na ako sa apartment and mag-call muna tayo. So, inilatag ko na yung ginarocery ko sa Walmart. Unahin natin dito sa banda rito, yung sa Walmart. So, yan. Bumili ako ng milk, ng blueberries frozen. Kasi pag gusto kong mag-smoothie, yan ang gagamitin ko. And bumili ako ng butter, ng cheese, ang burger and grilled cheese, and Swiss chalet ribs. Dalawa yung binili ko. Isang smoky barbecue at saka isang honey garlic, cilantro, cucumber, and then pang salad, banana, avocado, strawberry. Hindi niya season, medyo mahal siya, $5.97. So, ipo-frozen ko siya kasi wala akong strawberry. Tapos, ito, blueberries, panglagay sa oatmeal. Red tomatoes for salad. Feta cheese. Sour cream. Meron tayo ditong tomatoes pangluto. And then, yung ating onion. And sa tinapay naman, itong pang grilled sandwich. Tapos pang burger. Pang hotdog sandwich. Bumili din ako ng thyme and rosemary kasi gusto kong pag nagluluto ko ng steak, gusto ko siyang lagyan nito. And then yung ating garlic. And yung ating eggs, dalawa binili ko. Kasi nilalagay ko siya sa salad. And protein drinks, lang binili ko. Tapos, dito sa side na to, binili ko siya sa ethnic store. Kasi wala nito sa Walmart. So, kailangan ko pambunta ng ethnic store. This is a corn tortilla. Ay, nalimutan ko bumili ng eggplant. Lalo ko sa puchero. And then, itong bok choy. Tama ba, bok choy? Yeah, bok choy. Chinese, yan, yung tinatawag nila bok choy. Tapos, itong, shallot. Yan. And then, meron pa pala ako dito, yung meat. Bumili ako ng konting meat. Sabi ko, konti lang grocery ko. Pero napakaraming grocery ko. So, I think this is good for 2 weeks na. So, bumili ako ng ground beef. Tapos, itong steaming beef. Dalawa binili ko. Hindi ko alam kung anong menu niyan. Pero madali na. And then, bumili ako ng chicken breast. Panlagay sa topping sa salad. So, yan. Dumaan ako sa butcher terminal. Fresh yung kanilang meat doon. Kaya, doon ako bumili ng beef. Pakita ko sa inyo, guys. Medyo may kamahalan. Pero, yung quality ng meat nila is excellent. So, bumili ako doon ng sausage. Kasi bumili ako ng bun. And then, napasubo ko dito. Hindi ko napansin. Mahal pala to. See guys, isang piraso, $16. Ilalagay ko kasi siya sa kare-kare. Kasama nito, itong beef back ribs. Kasi wala naman itong laman, buto lang siya. So, yan. Pagsasamahin ko siya. Mahal, diba guys? Pero, quality naman. Maganda and
Talagang iba dun sa mga nabibili sa mga malalaking store. And this one, breakfast sausage. Yeah, $6.99 siya. Tapos, gusto kong mag-Korean. Short ribs. Yan, kasi meron pa nga ako ditong Korean. Ano ba yung tawag doon? Kimchi. Gusto kong gamitin. Sayang naman. So, bumili akong dalawa. Short ribs to. 1945. Yan. And then, meron pang isa. So, yan. Dalawa yung binili ko. Guys, yung total na napamili ko sa Walmart is $235 and 54 cents. Yan, guys. Para makita nyo. Nasaan ba kita nyo? Yan. Tapos, yung napamili ko doon sa butcher, yung mga meat lang, is $82 something. And then, doon sa ethnic, na binili kong ilang piraso, is $12. So, yun yung total ng ginogrocery ko ngayon. Yeah, mahal ang grocery, guys. I-hold din na pala natin itong binili ko mga toiletries. Pakita ko sa inyo. So, yan, bumili. Hindi siya sale. Wala na kasi akong extra. Yan, $4.97 yan. Hindi ko na-check yung tahan. So, dalawa binili ko. Tapos ito, lavender scent na stick. Binubuksan ko sa kapag nagluluto ako. Alam niyo na, Voltaren para sa masakit na buto. And yung ating hand wash soap. Ay, bumili ako ng bagong vitamin B12. And eto, lip balm. Kasi naubos na yung dalawang lip balm ko. Sabay talaga. Tapos, isang toothpaste. Guys, super kalat. Imisin ko lang itong ginogrocery ko and balikan ko kayo, guys. So, yun guys, lumabas ako kasi gusto kong mabili ng Harvey's. Nag-order na ako online. Pipick upin ko na lang siya. And gusto kong hugasan talaga yung sasakyan. Kasi sobrang dumi. Last time akong nag-car wash, nasa vlog ko yun yung huli kong car wash. Matagal na yun. I think summer pa yun. Pipigamig ko yung order ko sa Harvey's and then magka-car wash tayo, guys. Babalik ulit ako dito and then 12, aalis ulit ako kasi may appointment ako sa dentist ng 12:10. So, yun guys, malamig. Tapos may simoy pa ng hangin, kaya malamig. Umuuga kayo dyan. Yun ang kailangan kong bilhin. Kasi nakatayo lang kayo sa tripod, kaya kapag nag-turn ako, nagsuswing kayo. So, kailangan kong bumili ng nag-hold talaga sa camera na nagsasak siya sa salamin or dito sa dashboard. I have to check sa Amazon. So guys, so yun guys, din umiikot kayo. So malapit lang dito yon. It's like 3 minutes away. Ang ganda ng araw, mataas siya. Kaya magka-carwash ako. Gutom na ako. Nalipasan ako ng gutom. Hindi ako kumain ng 9 o'clock. Hi, for pick up. That's fast. Kawawa naman siya. Nag-iisa siya. So, uwi na tayo guys. Doon ako kakain sa apartment. Ayaw kumain dito sa kotse. So, kain tayo guys. Ang in-order kong pagkain sa Harvey's is kids meal. Kasi ayoko kumain ng bigla. Hindi ako kumain ng breakfast. And then mamaya-maya, mga like 3 to 4, kakain na kami ng dinner. Mabubusog naman ako masyado. And, yeah, last na meal ko is from yesterday, 5 o'clock. And ayokong biglain kasi hindi nga kumain ng breakfast. So, tama na itong kids meal. And, yung kids meal, meron siyang chocolate milk or milk. Pinili ko is chocolate milk.
Tapos, meron siyang 4 nuggets. And sinamahan ko siya ng honey mustard. Tapos, fries. So, kain tayo guys. And maya after 1 hour, aalis na rin ako for my dentist appointment. Kain tayo guys. Guys, tapos na ako sa aking cleaning. And it takes 1 hour. Kasi every 6 months naman ako nagpapalinis. And yeah, kapag may full-time kayo dito, cover yan ng company. But it depends kung how many percent yung cover nila. So, luckily, I have a 100% cover. So, kung nagagawi kayo dito sa may lugar namin, dito sa Milton, hindi to sponsored guys ha. So ayan guys, i-recommend ko sa inyo yung Sapphire Dental Center. Kung nagagawi kayo dito sa lugar namin sa may Milton. Yeah, kasi very friendly yung mga staff dyan. And yung hygienist, very gentle and she's very friendly. Talagang pupuruhin talaga nila yung linis ng ngipin mo. Diretso na ako sa car wash. Magpapa-car wash na tayo and then uwi na tayo guys. Ang oras is 1:10 na. Car wash tayo guys. Pangatlo ako. You see guys, ang taas ng araw. Kita niyo yung araw. O diba? So sunny. Pero yung temperature, o kung nakikita nyo, -7. But it's okay. Mataas man yung araw. Matutuyo din naman yung ating sasakyan. First time ko siyang gagamitin. Actually, bigay lang to sa amin. So, thank you sa sponsor. Thank you sa sponsor. Hindi Petro nag-sponsor guys. Sabi, nagbigay lang. Guys, tapos na tayo oh. Uwi na tayo guys. Taas ng araw. So yan guys, ang oras is 4:50. And yun yung aming dinner. Pizza, wings, and potato wedges. And nanonood kami ng kay Paring Steve. Kain tayo guys. Pizza! It's a Pizza Friday. Oh. Cheers guys. White lies blurring